So guys, naman tayo sa Honda Civic Dimension 2002. Ito, papalitan na natin yung windshield washer motor niya. Ayan, ating lagay ng tubig niya. So itong hose na to, yan siya nakakonekta pababa. At sa pinakababa nito, meron diyang motor. Yan, ayun yung nagpapump ng tubig papunta dito. Yan, papunta dito sa butas na to. Yan, bumubog yan dito sa salamin. So yun, hindi siya gumagana, kaya chinek ko yung motor niya sa baba. At ayun nga, hindi siya gumagana, kaya bumili na ako ng bago. Ito ang bago niyang motor. Yan. So yung motor na to, hindi siya pareho dun sa socket niya. Kaya yan, kinunik ko na lang siya sa lumang socket niya. Ito, galing siya dito sa luma. Yan, nilipat ko na lang yung socket niya dito. Mapapansin nyo, meron naman siyang positive, negative. Yan, positive sa red, negative sa black. Kaya madali lang siyang ilipat. Yan. So dito siya nakakabit sa ilalim ng fender sa left side. Yun siya, ito. Yan, dito ko na lang siya pinadaan para mas madali. Yan, dito siya yan, nakatusok lang siya dyan. Tapos ito yung pinaka socket niya. At ang hose niya naman nandito. Yan. So connect lang siya dito sa motor niya. Yan. Mas madali kasi kung dito siya papadaanin sa fender. Yan. Left side, yan. Yan lang siya. Medyo madilim din na kasi. Yan. So, kapit natin siya. Ang hose dito. Yan. Tapos, ang socket mo. Nakapasok na siya dyan. Secure lang natin na pasok na sagad. Yan. Saka natin connect yung socket. Ito. Ang ganda ha. Ito na nga guys, okay na ulit ang ating windshield washer motor. Please like and subscribe. Thank you.